That is so good. Guys, meron ba kayong mga favorite food combination? Para sa akin, ito yung isa sa mga paborito ko. Patatim at Pancit Canton. Yan ang garantisadong pampasira ng diet. Guys, welcome sa Panlasang Pinoy. Para sa ating episode, magluto naman tayo ng isang masarap na pata dish. Masabaw to, no? Sosing-sosi. Samahan pa natin yan ng easy Pancit Canton na ang bilis lang lutuin. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating patatim. At para sa buong recipe, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. O tara, umpisa na natin to. Bigla ko tuloy naalala kanina habang binibili yung pata, naghanap ako ng buong pata. Nakakatatlong tindahan na ako walang available, mabuti na lang may nakita akong pata na nakahiwa na. Kaya yan yung ginagamit ko. And guys, pwedeng gamitin yan sa patatim. Hindi porket lagi nakikita ninyo sa mga recipe buong pata, yun lang. Kahit na nahiwa na, okay lang din. At itong ginagawa ko yung usual na preparasyon ko sa pata. Sinisigurado ko kasi na malinis to. Pinapakuluan ko lang yan ng 12 minutes at naglalagay ako dyan nung pinuto yung dahon ng laurel. Nakakatulong kasi yan para ma-reduce yung hindi ka nais-nais na amoy. Tapos yung pinagpakuluan sa pata, tinatapon ko yung liquid. Tapos niyan, hinuhugasan ko pa yung pata individually para talagang siguradong malinis ito. Naalala ko bigla kasi may mga comment dati na nagsasabi na waste of time daw tong effort na to. Well, kasi nga nakakadagdag daw ng cooking time, which is totoo naman, di ba? Kung ayaw nyo namang gawin tong ginawa ko na initially yung pag-prepare ng pata para maging malinis, feel free na wag gawin yan. Total, kayo naman ang kakain sa pata eh. So kung madumi yun, edi kayo naman kakain, di ba? Ginagawa ko lang to para makasigurado na malinis. And guys, kung ayaw nyo gawin tong preparasyon na to, no hard feelings ah. Friends pa rin tayo. So yun yan, nilagyan ko ng malinis na tubig yan. So, pinipressure cook natin yan. Pinakuluan ko muna. Doon ko itutuloy yung pag-pressure cook sa likod na lutuan. Dahil nga, gagamitin ko tong pangharap na lutuan para lutuin yung pansit. Dahil gusto ko ipakita sa inyo na less than 25 minutes, pwede tayong magluto ng pansit. So yan, nagpakulula ako ng tubig. Nilagay ko ng egg noodles dito. Niluluto ko lang yan hanggang sa lumambot. Pero syempre hahalu-haluin natin, ano? Mga 2.5 minutes. Kung malambot na okay na yan. Kung hindi pa, halu-haluin lang natin up to 3 minutes. At kung may natira pang tubig, tinidiscard ko lang yung tubig. Ibig sabihin, tinatapon ko yon. Actually guys, para mas madali nga, no, gamit na lang tayo ng colander. So kapag naluto na, binubuhos ko lang yung pansit kasama yung tubig sa colander para nasa ganun ma-filter out na yung tubig. Pero yan ay kung metal colander ang gamit ninyo. Kung plastic yung colander ninyo, isip tayo. Kasi ibang usapan yan. Or otherwise guys, yan, gamit na lang tayo ng tong. Ilagay natin sa malinis na plato itong naluto na natin na pansit habang pinapadrip yung excess na liquid, diba? At gamit nga yung lutuan, ito na, nagigisa na ako. So, vegetarian kinda. May kinda pa yun. Itong pansit natin. Kasi nga hindi tayo gagamit ng anumang karne. So, yan. Nagisa lang ako dito ng sibuyas na hiniwa ko lang na maninipis. Tapos, diniretso ko na yung bawang. So, yung bawang pwede ninyong i-mince. Pwedeng dikdikin lang or pwede ninyong i-press. Kagaya nito. May garlic press tayo. So, simpleng gisa-gisa lang to hanggang sa lumambot na yung sibuyas. Tapos, nyan gumagamit din ako dito ng pechay or ng bok choy. Pero medyo kakaiba to dahil hiniwa ko yung bok choy, sineparate ko yung leafy part dun sa matigas na part. Dahil una kong ginigisa yung matigas na part. Mga 1 minuto lang yan or less eh. Tapos naglalagay na ako dito guys ng mushroom. Ito yung shiitake mushroom. In-slice ko lang din. Kung hindi nyo pa natatry itong mushroom na to guys, nakakatulong itong magpalasa dahil napaka-flavorful ng shiitake. Mga 30 seconds na pag-isa lang. Tapos yan kukunin ko na yung carrot. So, naka-prepare beforehand na yung mga ingredients natin para tuloy-tuloy yung pagluto. Para mabilis lang. Itong carrots naman, nakahiwa lang into matchstick pieces. So, tinutuloy lang natin ang pag-isa ng mga 1 minute. And guys, feel free to use other vegetables dito para mas maging nutritious. So, may carrots na to. Kung gusto niyo ng repolyo, pwede kayong maglagay. Kung gusto niyo ng bell peppers, guys, feel free to do that. Pwede kayong maglagay ng bell peppers dito. Basta kung ano yung available na vegetable dyan sa pantry ninyo na pwedeng pampansit. Yan, okay na okay yan. Tapos, naglalagay ako ng toyo. Pagkalagay ng toyo, guys, niluluto ko lang to for another minute. And guys, naglalagay din ako dito ng Knorr Shrimp Cube. Yan yung magpapalasa dito sa ating pansit. So guys, kung ayaw nyo naman ng shrimp at gusto nyo chicken, for example, di gamit na lang kayo ng Knorr Chicken Cube. So napakarami nating pwedeng gawin dito, di ba?
So inahalo ko lang yan, tapos ito na, ilagay na natin yung egg noodles na naluto natin kanina. Pagkalagay ng egg noodles, tinotoss ko lang yan. Just making sure na yung mga ingredients na halo mabuti. Pero dahan-dahan lang At kung feel ninyo na kulang pa yung liquid, pwede kayong magdagdag ng tubig dito. Basta pag naglalagay kayo ng tubig, paunti-unti lang muna, huwag niyong bibiglain dahil baka masobrahan naman. So ituloy lang natin yung pag-toss. At pagkatapos yan guys, ilagay na natin dito yung leafy part ng pechay. So kanina kung natatandaan ninyo, di ba, yung ginisa natin, yung matigas na part. So ito na yung leafy part. Tapos yan, mabilisang luto lang to since di ba green leafy veggie naman to. Mga 2 minutes, okay na yan So i-toss lang natin with the rest of the ingredients, tapos tinitimplahan ko lang yan. Simpleng salt at ground black pepper lang or simpleng patis at ground black pepper lang. Nasa sa inyo yan So for this recipe, ang gamit ko patis at ground black pepper. And pwede rin kayong gumamit ng white pepper dito. Yung iba, naglalagay kagad ng lemon. So yan yung gagawin natin. Pero pwedeng yung lemon kapag kakainin nyo na. Yan, konti lang muna. Tapos ito-toss ko lang for the last time. Ililipat ko na to sa isang serving plate. Actually guys, 15 minutes lang may pansit na tayo. Tapos ituloy na natin yung pagluto dun sa ating patatim. Pero bago ang lahat guys, alam ko ginulat ko kayo kanina. Kaya eto, ipapakita ko naman yung ingredients na ginamit natin sa pagluto ng pansit. So yung buong recipe na yan, makikita nyo rin sa panlasangpinoy.com. Para dun sa mga regular visitors guys, alam nyo na kung saan nahanapin, diba? So ito na. Ready na yung pata natin. Ituloy na natin yung pagluto ng patatim. 2 klaseng mantika yan, canola oil at sesame oil. Pinaghalo ko lang. At ginisa ko na kagad yung sibuyas. So yung sibuyas, chinop ko lang pero pwede nyo pang liitan yung hiwa niyan. Sa tingin ko mas maliit na hiwa, mas okay. Tapos, eto naman yung bawang. So ganoon din sa bawang, i-mince natin or gamit kayo ng garlic press para mabilis. Tinutuloy ko lang yung pag-isa dito hanggang lumambot na yung sibuyas. Tapos kukunin ko rin yung pata. Since yung pata na palambot na natin, ang maganda dun sa ginawa natin sa pata, malambot na yon pero hindi siya sobrang lambot to the point na naghihiwalay na yung laman sa buto. At ito na yun. Isa-isain lang natin. Nilalagay ko lang yan dito, tapos niluluto ko lang ng mga 2 minutes. So pagdating dito sa pag-isa ng pata, hindi natin ito stir fry Kumbaga ang ginagawa natin dito, niluluto ko yung isang side ng 1 minute, tapos nang binabaliktad ko. Habang hinahalo-halo pa rin syempre para hindi naman masunog yung bawang at sibuyas na nasa ilalim. So mabilis lang yan, tapos naglalagay na nga ako ng mga panimpla natin. So ito yung toyo, at naglalagay din ako dito ng pork broth. Pag sinabi nating pork broth, ito yung pinagpukuluan kanina ng pork. Sinasala ko lang yan. Mga kalahati lang muna, huwag nating lahatin. Dahil nga malambot naman tong pata, so hindi na natin kailangan pakuluan pa ng matagal yan. Tinatakpan ko lang yung lutuan para mabilis kumulo. At naglalagay na nga ako dito ng Knorr pork cube. And guys, sa totoo lang ito talaga yung go-to ingredient ko para maging buo yung lasa ng pork dito sa aking patatim. Ito yung magbibigay talaga ng flavor sa sauce na tipong kapag nilagay mo pa lang yung sauce sa kanin, pwede mo nang iulam yun Guys, on another note, alam nyo ba minsan naiisip ko, maraming similarities ang patatim sa humba. Dahil nga dun sa mga common ingredients na ginagamit nila, kagaya na lang na nilagay ko kanina yung star anise. Tapos may buong paminta rin, di ba? Pwede nating ilagay sa humba yun At speaking of star anise pala isa lang yung ginamit ko para hindi mag-overpower. Tapos niyan, pagkaluto ng star anise sa mga 3 to 5 minutes, tinatanggal ko rin yan. Dahil kapag hindi, at nakagat ninyo yung star anise, alam nyo na ibig ko sabihin. I'm sure kapag na-experience nyo na yun before, gets na gets nyo, diba? Pag hindi pa, sige, subukan nyo kumagat ng star anise para mag-gets ninyo yung sinasabi ko. At yun nga guys, naglagay din tayo ng brown sugar, which is also an ingredient ng humba. So yan, tinutuloy ko lang ang pagluto dito. A few more minutes lang, hindi naman natin tatagalan dahil baka naman humiwalay na yung buto dito sa pata, diba? At ito isa pa, yung shiitake mushroom. Naglalagay ako yan kasi nagbibigay din ng flavor yan sa patatim. Tapos nilalagay na natin yung carrot. Para mas mabilis na pagluto yung carrot, hinihiwa lang natin na manipis yan. So ang ginagawa ko dito guys, niluluto ko lang to hanggang yung carrot lumambot na. Tapos papalaputin lang natin. So mga 5 minutes lang yung carrots, okay na yan
Pero guys, at this point, bago natin palaputin, importante na maibalance na muna natin yung lasa. Kailangan saktong-sakto na yung timpla. Kaya ito na yung chance para sa akin na i-adjust ngayon yung mga ingredient dito, yung mga seasoning natin. I just want to make sure na okay na yung timpla ng aking patatim. So kumukuha lang ako ng kutsarita dyan or ng kutsara. Sandok lang tayo ng konting sauce dahil nasa sauce naman talaga yung pagtikim, diba? Diyan natin makikita kung ano ba yung kulang para ma-adjust natin agad. And at this point, kulang tayo ng asukal. Yan. So magdadagdag lang ako ng konting brown sugar. Tapos yan, eto na yung pampalapot natin. So pagdating sa pampalapot, gumagamit ako dito ng tinatawag na slurry, which is a cornstarch and water combination. Bubuhos lang natin yung slurry dito, didistribute natin. So ang tip ko guys pag sa slurry, kalahati lang muna, sabay halo agad. Mapapansin nyo, di ba, unti-unting lalapot yan. Kung sa tingin niyo sakto na yung lapot, huwag nyo nang ubusin yung slurry na minix ninyo. Pero kung kulang pa, dun pa lang natin uubusin. So kagaya nga niyan, di ba? Kinulang pa yung lapot, so tsaka natin yung uubusin. Tapos i-distribute lang natin. Importante talaga na haluin natin pagkalagay ng slurry dahil kapag hindi, yung area lang na nilagyan natin yung slurry yung lalapot. Parang magiging gaw-gaw yun, ayaw naman natin, di ba? Tapos nilagay ko na nga yung bok choy or yung pechay kung ano man yung gamit ninyo. Tapos tinuloy ko lang yung pagluto dyan ng mga 3 minutes. Tapos yan lang, okay na yan. Alam nyo guys, kapag patatim kasi, karaniwan syempre anong inuulam natin sa kanin to. And mind you guys mapaparami talaga yung kanin natin sa sarap nito. Pero ang ginagawa ko dyan, sinasabaw ko yung sauce nito sa pancit canton. Yung niluto natin kanina. Alam ko kung hindi nyo pa natatry ito, medyo unusual, di ba? Pero guys, subukan ninyo. Isa yun sa mga gusto kong combination And I'm sure na maintindihan ninyo once na matry. Ito guys, papakita ko sa inyo kung paano ko ito kainin. So, ready na tong ating patatim, di ba? Tara, tikman na natin. Kaysa gawin nyo ito sa pata nyo. Ang lambot at ang sarap. Lalo na yung sauce, nakaka-addict. Kuha pa nga tayo ng extra sauce. Nakita nyo yung lapot ng sauce na yan, You know? Diba? Wow. Pag nagbe-pressure cooker na pala kayo ng pata, kaya huwag nyo tatagalan masyado, Baka kasi magkalasog-lasog yan. Yung tipong pagkakuha nyo ng pata, nauhulog na yung buto. Well, maganda yun, sobrang lambot, pero nasa sa inyo kung gusto niyo ganun ba yung pata. Ang hirap na magsalita kapag masarap yung kinakain, No need to put any meat sa pancit canton. Saktong-sakto yung lasa niya, nilagyan ko pa to ng sauce ng pata, kaya lalong sumarap. That is so good. Guys, sana may natutunan kayong bago at sana gawin nyo rin to sa pata nyo next time. Doon sa mga nagtatanong ng kompletong recipe, alam nyo na, bisita lang kayo sa panlasangpinoy.com. Makikita nyo lahat ng recipe natin doon. Magkita-kita tayo sa ating mga susunod pang videos. Ayos!